May na po kamo sa Bicol. Sa video po na ito ay inyong matutunghayan kung gaano kaganda kapag gabi itong Maria Clara Campsite and V Farm dito sa Tinawagan Hills na matatagpuan lamang po dito sa Lourdes Old, Baaw, Camarines Sur. Dito lamang po yan sa Bicol. Isa po ito sa pinakamagandang pasyalan dito sa Bicol dahil sa natatangi nitong ganda araw man o gabi. Yan po ang kanilang mga pinapaupahan na kubo. Meron po yan kwarto at meron din tambayan sa labas ng kwarto. Bukod po kasi sa napakagandang tanawin dahil sa kitang-kita nyo ang bayan ng Pili, Camarines Sur, Naga City at ilang bahagi ng Camarines Sur at sobrang presko ng hangin dito dahil nasa tuktok ng bundok. At sa mga gustong mag-overnight ay pwede po kayo dahil may mga pinapaupahan sila ditong kubo sa murang halaga lamang po. Pero para masigurado po kayo kung gusto nyo mag-rent ng kanilang kubo ay magpa-reserve po kayo sa kanila dahil kadalasan ay fully book ang kanilang mga kubo dahil talaga namang napakalinis at napaka-presko sa loob ng kanilang kubo. Pwede rin po kayo magdala ng tent dito pero siguraduhin nyo po na hindi masyado malakas ang hangin. Comment nga po kayo kung nakapunta na kayo dyan or hindi pa para masamahan ko kayo dyan.